Hi everyone! Good evening. Kami po ngayon sa Sangyup. Ayan. So, marami kaming lettuce. So, we need to do this. Ayan. Kulong-kulo na po yung aming water. Pero ayaw nila mag-noodles. So, ganito na lang po. Ayan. Ano po gumawa niyan. Tapos, nakapag-fried na rin ako na chicken. Ayan, chicken. Tapos, ito, ang aming fresh strawberry shake from Baguio City. Tapos, itong aming kulina mayonnaise from Dali. Kulina ketchup from Dali Kulina mayonnaise, and say cheese. Oh, say nyo, diba? So, ito pa. And, sangyup kami ngayon. So, Joran, this is it. Ayan. This is what I want. Ito po, ayan. Ito naman, fresh. Ayun. Wala na strawberries namin. Ayun. Where's the strawberry? Ayun. Ayan. I love this one. Okay. Yun. Lettuce yan. Lettuce. Ayan. Ayan. Kami po'y magkakainan. Asa na ba yun? Ayan. Ayan, nagawa na yung atin na shake. Ay, pahi ako ng ano lalagyan dyan. Plate. Sabi mo kay Bunso. Ang aming papa ay wala pa. Nasa biyahe pa siya. Bakit? May ba? Si Nicole. Akala ko ako. Ayan. Ayan po. Ayan. Intensive boiling na siya. Ayan. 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 Ay! Tumalon. Tumalon, be. Ayan. Ano ba naman bunso? Ako na itong baby ko. Ayan po. Ang aming sangyup. Gawa ko lang po yan. Marinate ko lang yan sa paprika. Hiwa-hiwa ko siya ng manilipis yung pork. Pork to eh. So, another one. Ano ba, be? Naku, panin naman karagak nito. Ay, ilagay ko daw yung yung kanyang vitamin. So, ayan. O, ayan. Hindi nakakalimot ang vitamin. Inuwi niyang inuna po ng bata. Ayan, huli. Batang na huli. Ayan. Ayan, madali lang po i-gawin yung sangyup mo. Bibili ako ng, kasi bibili ka sa mga Korean, yung pang sangyup talaga. So,
Ako na mismo ang gumagawa niyan. Na ano, na chicken or pork. Yan, ginagawa ko yan. Huwag lang beef kasi namin dati sasakit ang paa. So, yan. Meron naman kaming grill, pang grilling. Ayan. Ayan po. Tayo nagkainan na. Huli ang bata. Kumain ka, baby niya, no? Ayan po siya. Kailangan siya magdasal. Then, pwede hindi yan nagdadasal na akong din. Ayan, ito po ang ano ko. Ayan, dito yung minarinate ko siya dito sa sesame oil. Tapos, pepper. Paprika. Tapos, salt to taste. Depende sa gusto nyo alat. Ito tayo ng konting honey. Ito. Seasoning. Hiwain lang natin ng manipis. Turan. Yan na po. Ayan na. Kailangan ko magdagdag ng water. Super boil na siya. Ayan. Kuya! Di ka na. Dinner na ikaw. Malawang ano ko na. Tama na muna siguro po kasi may chicken pa naman. Tama na siya. Ngayon pag dumating si Papa, so ka na lang siya. Ayan. Ayan na po. Taste na natin. How's the taste? So, bebe, oh. Kuya! Gawin si Kuya. Ayan ang sauce niya, ate. Ayan na po ang sauce niya. Ano, ate? Kulina. Ayan, si Kulina, oh. This one, mayo. Nakalagay mo kung baka mabasag yung ano. Dito. Ayan po. Magaling magawa ng sauce ang ano ko dyan. Cheese yan. Mahal sa labas ang ano eh, Sangyup eh. So, Sangyup in the house. Kuya, lika na. Oh, you want rice? Hindi. Hindi ako nakagawa ng tinapay eh. Sana plano ko eh. Nakatulog ako eh. Kaya tumatawag ang tatay namin, hindi ko nasagot. Nakadalawang miss call. Ang gawin na po siya pababa, galing silang bag. Ayaw niyo ayaw niyo kumain ng dahon. Ano si Kuya? Pero pinawag ko. Kuya, Ban? Halika na. Habang mainit pa, oh. Sama na muna siguro ito, eh. Masarap. Nalagyan ng sarap. Oh, gusto ni Papa din mamaya. Ayan. Lakas-lakas ng aking.
Lalaki. Ang lalaki nga. Oh. Ano na po. Grabe naman siniburo. Ayun, chika nang inasab ng bata. Naku, ano na po. Sarap. Parang matabang pagkaano ko, pero tama lang siguro. Bakit? Ano daw, sabi niya? Ang sabi niya? Ayun. Halika na. Ayun tayo. Ha? Sangyup pa na. Kain na. Kakuha maliit na plato dyan. Maliit lang. Mag-rice ka kate. Mabubusog ka din naman dyan sa lettuce niya. Kukuha ko. Ayan. Yan, done. Siya, bye-bye muna. Kami kakain na. Let's eat. Patayin ko na lang. Nakakapanibago na siguro makita sa ibang Joyce. Lalo na kapag long time partner. Tinigan na ako si Kuya H2 na kasi to eh, no? Pero di ba, bagay naman sa kanya ang look blue with matching black sleeves. Gamit niya habang nag-check ang fanny para syempre ma-practice ang pagiging fast hands. Ito na. Sa kanya din agad in-explain ng show floor director kung Anong gusto? Chicken. Chicken talaga siya. Pig niya chicken. Okay, sige. Ayan. Ay, Diyos ko. Ay, grabe naman makatalamsik ah. Doon na. Sige. Grabe. Unang panalo. Grabe Magtuloy-tuloy naman. kaya ito? Ito ang pre-game check-in ni H2O, ang jumper for RSG Slate. Refreshing. Ay pala ito, sorry. Excuse me? You just called me an asshole. No, I know the Yeah, I guess I just imagined it. You know, I was trying all day. Ito, gulo ng aming lamesa. Sure you are. Sige, bye-bye. Kain na kami. Just for